lakas naman ang ulan na yan. Ay, Porfirio. Basang-basahin yung aking sapatos sa payong ko. Prap? Joan? Mukhang malungkot kayong dalawa. Si po, Tito Luis, hindi naman tuloy ang camping namin. Umulan kasi. Ganun ba? Alam ko na. E di tayo mag-camping. Paano? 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 Simple lang yan. Tara! Oh, kunyari, nasa kampo tayo. Porfirio, ikaw kunyari ang scoutmaster. Oh? Oh, O sige, yun lang pala eh. Scouts! Attention! Sir! Yes, sir! Very good. Nakikita mo ba ang mga kahong yan, Scout Luis? Sir! Yes, sir! Isang asul na kahon. A blue box. Isang dilaw na kahon. A yellow box. Isang pulang kahon. A red box. Very good, Scout Luis. Thank you, sir. Ngayon, tumayo ka sa ibabaw ng asul na kahon. Stand on a blue box. Sir! Yes, sir! Blue box, sir! Very good, Scout Luis. Thank you, sir. Ngayon, umupo ka sa ibabaw ng asul na kahon. Sit on a blue box. Sir? Yes, sir! Very good, Scout Luis. Thank you, sir. Now, stand on a red box. Sir? Yes, sir! Stand on a red box. Red box, sir! No! No. Red box, sir! No! Red box. Red box. Red. A red box, sir. Yes! Very good, Scout Luis. Thank you, sir. Now, sit on a red box. Very good, Scout Luis. Thank you, sir. At ease, Scout Luis. Kami naman, Porfirio! Huh? Oh, sige. A red box! A yellow box! A blue box! Very good, Scout Rap. Thank you, sir! Thank you! Stand on a red box. Stand on a red box. Sit on the blue box. Sit on the blue box. Sit on the yellow box. Sit on the yellow box.
Scouts. Sit! Stand! Sit! Stand! Sit! Ang dali-dali lang pala ng sit and stand eh. Siyempre, madaling matutunan dahil magaling ang ating scoutmaster di ba? Tito Luis, the door! Ay, oo nga. All right. Tara na! Let's go, kids! Teka, paano yung camping natin? Tara na! Umuulan nga pala. Wow! Ang ganda dito! Medyo kakaiba! Oo nga. Hello! Hi! Tayo. Ay, Tikokoy! I'm Luis. This is Joanne. And this is Rap Rap. Hello. Welcome to our camp. Gusto niyo sumali sa aming camping? Opo! Oh, okay. Now let's start. Attention, scouts! Ma'am! Yes, ma'am! Humawak ng pulang bandila. Touch a red flag. Go! Very good! Ngayon, Rap-Rap, bigyan mo ko ng asul na bandila. Give me a blue flag. Ma'am! Yes, ma'am! Go! Very good! Rap Rap. Let's do it again. Sige. Touch a yellow flag. Touch a yellow flag. Give me a red flag. Give me a red flag. Touch a blue flag. Touch a blue flag. Give me a yellow flag. Give me a yellow flag. Oh, very good! Okay, finish. Mommy, let's play a game. Okay, what game? Mommy says. Okay. Now, Marie, touch a yellow mango. Very good. Now, give me a yellow mango.
Very good. Now, touch a red ball. Very good, Marie. Now, give me a red ball. Very good. Now, touch a green frog. Now, give me a green frog. Very good. Ano ba yun? Ay, Rap, Joanne, tignan nyo nga kung ano yun. Tito Luis, bote lang pala eh. Hindi eh! May tao sa loob! Dali nyo dito. Tulungan natin siyang makalabas. Ay, tignan nyo, may nakasulat kung paano buksan yung bote. To open the bottle, do the following. Para mabuksan ang bote, kailangan natin gawing ang mga sumusunod. Stand on a blue shell. Blue shell. Ay, Rap, ayun o, yung asul na kabibe. Tumayo ka doon, dali. Sit on a red starfish. Red starfish. Joanne, ayan, dali, upo. Ay. Sige, ano pa yung nakasulat? Touch a yellow stone. Yellow stone. Ayun, Pinky. Ay, yung dilaw na ba to? Oh. Hawakan mo. Yes! I'm the genie in the bottle! Thank you! Maraming salamat! At tinulungan niyo ako! 2,000 taon na akong nakakulong sa boteng yan! My name is Tito Aguilar. I'm Luis. I'm Rap. I'm Joanne. And I'm Bikokoy. Dahil tinulungan niyo ako, bibigyan ko kayo ng isang kahilingan! Wow! Tito Aguilar, naisip na po namin ang hihilingin namin sa inyo. Tito Aguilar, umuulan po kasi sa amin, malakas na ulan. Hindi po natuloy yung camping namin. Gusto ko po sanang hilingin na matuloy na yung camping namin. Okay! Yun lang pala eh! Tito Aguilar, para saan naman po ito? Tito. Rap, Joanne. We have to go. Maraming salamat. Kailangan na naming umalis. Salamat sa inyo. Bye! Bye-bye! Bye, Luis! Bye, Rap! Cordelia! Dito na kami! Wow! Oh, nandito na pala kayo. Porfirio, ikaw nag-ayos nito? Oo nga. Hindi. Ewan ko ba? Basta sa isang iglap lang, biglang naglabasan ng mga toldang ito eh. Totoo yung sinabi ni Tito Aguilar. Oo, at ang kaserolang ito ay gagamitin natin sa camping! Yes! Ba to? Ako, para huwag kayong mainip, maglaro muna tayo. Kunyari, ako naman ang Scout Master. Ha? Sige. Kids, let's practice. Pag narinig nyo ang... Kayo naman ang
mag-utos sa kanila. Kagayahin ninyo kung ano ang sasabihin ko. Ready? Yes! Sit on a red box. Sit on a red box. Stand on a yellow box. Stand on a yellow box. Touch a blue box. Touch a blue box. Give me a yellow flag. Give me a yellow flag. Thank you. Give me a blue flag. Give me a blue flag. Thank you, Joanne. Very good. Ang galing-galing. Very good. Ako, paano, magkita-kita na lang tayong muli. Goodbye. Bye-bye. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Have a nice day. Goodbye, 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 my friend. Goodbye, my friend. See you next time. Goodbye.